Ang pag-uusapan natin ngayon ay English alphabet. We have 26 letters all together. We will be learning capital and small letters in the English alphabet. The big letter is also called the capital letter. Bakit kailangan nating pag-aralan ang capital and small letters? Ang big letters ay karaniwan ginagamit sa unang letra ng mga pangalan at mga lugar at sa unang letra ng isang pangungusap. Are you ready? Here are the big letters. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Here are the small letters. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Here are the small and the big letters. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Congratulations! This ends the lesson for today. This program is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel upang masundan ninyo ang mga susunod na mga videos. Salamat po!